Hello po, good afternoon po sa inyong lahat mga mamamayan. Ngayong hapon po na to ay magluluto ako ng chicken with black mushroom. Ito na po ang mga ingredients sa aking lulutuin. Unang-una, manok po. Tapos minarinade ko po ito ng sibuyas, bawang, rice wine, oyster sauce, soy sauce. Yun lang po. Tapos i-marinade nyo ng 4 na oras. Ilagay nyo lang po sa inyong mga refrigerator. Yan po ang unang sangkap sa aking chicken with black mushroom. Ito na po ang susunod. Shiitake mushroom. Binabad ko pa po ito sa mainit na tubig kasi lulutuin ko na siya at matigas pa. Pero malamig na tubig talaga ang dapat na gamitin ito pag ibabad nyo. Tapos bawang, luya, sibuyas, snow peas, carrots. Nito po ang itsura ng cooking wine na aking gagamitin. Tapos maglalagay rin po ako ng Silver Swan soy sauce, tapos oyster sauce. Maglalagay din po ako ng patis. Yan. At saka brown sugar na 1 tablespoon. Ayan na po ang lahat ng mga sangkap sa aking chicken with black mushroom. Mga mamamayang, maglalagay din po pala ako nitong cornstarch. Pampalapot po natin sa ating chicken with black mushroom. Ayan na po, uumpisahan ko na po ang natin ang pagluluto. Maglalagay lang po ako ng olive oil. Tapos po ay gigisahin lang natin tong manok. Ayan po. Ayan po, gigisahin po natin to. Yan po, mga mamamayang, tanggalin ko po ito at ilalagay dyan. Ayan na po, mga mamamayang, ngayon po ay naglagay po ako uli ng olive oil sa aking kawali at ngayon ilalagay ko na ito lahat. Yung sibuyas, bawang at saka luya. Tapos po ay ilalagay ko na ang aking carrots. At saka ilalagay ko rin ang aking snoopy. Ayan po. Saka ilalagay ko rin pala ang aking black mushroom. Ayan po. Sabay po silang igigisa ng mga 1 minuto lang po. Ayan na po mga mamamayang, tinanggal ko na yung mga gulay at iniba ko ng lalagyan ang ating shiitake mushroom. At ngayon po ay pwede ko na pong ibalik itong ating manok sa kawali. Medyo matagal-tagal itong lutuin pero masarap siya. Ayan po. Maglagay lang po tayo ng toyo sa ating kawali, mga 2 tablespoon. Yan na po. Pagkatapos po mga mamamayang, maglalagay tayo ng konting oyster sauce. Yan po, mga 1 teaspoon. Tapos po hahaluin po natin to at hinaan natin ng konti ang apoy. Maglalagay po tayo ng konting sabaw sa ating manok. Ayan po. Mga ganyan po karami ang ating ilalagay. Ngayon po mga mamamayang, maglalagay po tayo ng 2 tablespoon na patis. Tapos maglalagay din po ako ng 1 tablespoon na brown sugar. Ngayon po ay susunod ko na ang aking shiitake mushroom.
or black mushroom. Hahaluin po muna natin to. Pagkatapos po ay tatakpan po muna natin to ng mga 5 minutes. At ngayon pong luto na ang ating mushroom at saka ang manok, ay pwede ko nang ilagay ang ating cornstarch. Ayan po ang ating pampalapot sa ating chicken with black mushroom. At ngayon po ihahaluin natin to. At ngayon pong nailagay ko na ang ating cornstarch, pwede ko na pong isunod ang ating mga gulay na carrots at saka itong snoopings. Ayan po, tapos hahaluin nyo lang ng hahaluin. Ayan. Ito na po mga mamamayang ang ating chicken with black mushroom. Luto na po. Sana po nakuha nyo ang reseping ito at sana'y magustuhan nyo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!